na tayo sa baybay mga kaspero. Gamit yan, no? Yan si Bro Ruel. Shout out mo yung mga kaspero natin dyan. Oh, ayaw nyo naman kasi. Ito na ako. Bahala kayo dyan. Mga long hair dyan, mga bigotilyo dyan. Wala, papakita ko yung slow motion yan mamaya. Yan na, wala nang buhok. Yan. Sana makadali King kami Mac ngayon. GT. Yun, GT King Mac. Pwede mo natin yung bata. Let's go na mga kaspero. Spot natin ngayon sa may Puka Beach. Yan si Master X. Tanigi na mapapana ko tuloy. Sana all may mapapana tanigi. Pero dito sa spot na to mga kaspero, pacham dito. Pacham. Meron mga barakuda, minsan may tanigi. Kaya sana mayroon tayong makuha ngayon. Shoutout po sa ating mga subscriber dyan. Shoutout kay Joselito Revilla, Bernie Lustreno, Joseph Cantar, John Delantes, Mr. Culity ng Boracay, and Nixon ng Hambel, JMC Tropang Channel Adventure, shoutout, Supitran Family, sa Tablas Agmanik, Santa Fe Romblon, shoutout, Charmin K. Ramos, shoutout, JL Sun 12, shoutout, user QD4U C9PJ5I from Abando, Bulacan, kay Binroyo 7889 ng Caloocan, Dindo Brigido 5312, Randy Marcojos from Kandihay, Bohol, solid subscriber, kay Agyas family from Dipolog City, Ronald Gregorio, Eduardo Pulido from Bacoor, Cavite, kay Julieto Cuestas 3071, Christian 878 from KSA Riyadh, kay Ruben Bardios, shoutout sa mga kasama ko sa SM Warehouse Quiapo, ayan, shoutout po, kay Kaporman Vlog, Pilayo Hilito Family from Manok Manok, shoutout, kay By Dexter, Chad Summer from Bohol, kay Buhay Probinsya Vlog from Tambak, Romblon, Lady Dragon from Italy, Milan, kay Reggie Gonzales, kay Jomari Garcia, Hinautan, shout out, kay Albert Lanshan, solid supporter, kay Katosok Trins Adventure, ayan, shout out bro, kay Roberto Santos, Kasalom TV, Rini GH 9cm, kay Vanessa Billones, kay Randolph Contreras, shout out, GM Hilito from Boracay, kay Jealous Boy from Angeles, Pampanga, Chrysler Paula Brasado 3133, kay Sophie Ann 5547, Oliver Baliao, shout out, kay Sirapiu Banuyog Jr., Father and Son Fishing, kay Renz Castro, Joy Adventure Native Channel, and then kay Nathan Santa Maria from Palawan, kay Eduardo Yongzon from Antipolo City, kay Jana May Rial 7137, kay Reggie Gonzales, kay Prix Alternative, and then kay Lubayat Farm Resort 8090, shoutout po, and Jimmy Marcelo 8441 from Baguio City,
kay Aguilar Marcelo, and syempre kay Role Tirariray, kay Boyet Vilacarte, Romnick Mariano, kay Achmad Samangka from Sarangani Province, kay Briner 18, kay Jacob Ladesma, Arvin Crispin, Rogel Dol, shout out kay user Y080 C491 7F Tagayapak, shout out kay Renz Mark Mix Vlog, Steve Obvious, Balayong Jonesmore, Renan Sabandal, Camilo Aurelio, and Edith Marie Aguas from Intogon Benguet, kay J. Mar Coffee, shout out kay Joe Marbolan, Buhay Summer Fishing Vlog, Jones Peregrina, sa tropang VIP, shout out din sa mga silent viewer, and thank you din sa mga solid 30,000 subscriber and counting. Maraming salamat po and God bless. At ito, tuloy-tuloy na yung hunting natin mga kaspero. At makahuli tayo ng pugita. At ito, pagka-drop ko, nakakita tayo dito ng dalawang Diamond Trevally, at bala ko sana ng double shot, kaso lang malayo yung isa, kaya tirahin na natin itong isa para meron agad tayong isang Diamond Trevally mga kaspero. Diamond Trevally mga kaspero, 2 piraso. Double shot ko sana, kaso bumilis yung isa, kaya isa lang yung napana natin. At habang pababa tayo dito, may nakikita akong mga bait mga kaspero, at ayun, paglingon ko sa taas, isang malaking tanigi o king mackerel mga kaspero. Ayan, yung ginawa ko, hindi ko hinabol mga kaspero, nag-drop ako at nag-dusting, akala ko babalik, yun pala, iniwan na tayo. Sayang, sana hinabol ko na lang, baka nakuha pa natin, pero ayos lang yan. At hindi naman mawawala yan, dyan at dyan lang yan, kaya babalikan natin yan balang araw. At eto, nag-drop ulit tayo sa unahan. Meron tayong nakitang isang Bigay Emperor. Ayan, medyo may kalayuan ito mga kaspero, ngunit try nating panain, baka maabutan natin. At ayun, pagkapana naman natin, tinamaan naman mga kaspero. Kahit hindi tumagos yung isang flapper natin tumagos naman. Good holding shot ito mga kaspero, kaya ito na yung pangalawang isda natin, isang Bigay Emperor. Pagkatapos natin na secured yung
bigay emperor natin, nag-drop ulit ako at nakakita ako dito ng isang malaguno o green jobfish mga kaspero, at ayun, tatargetin ko natin ito. Ayan, papalapit siya mga kaspero, ngunit hindi masyadong malapit, at ayun, binanatan ko na at tinamaan naman mga kaspero. Medyo napababa yung tama natin, nasa tiyan na part, pero good holding shot naman. At ito na yung third fish of the day natin mga kaspero, isang malaguno o green jobfish. Okay, meron na tayong pangatlong isda. Eto. Green jobfish. Walang gulo, kaspero. Lips. Medyo maalon mga kaspero, gawa ng malakas yung agos. At babalik tayo sa tapat ng Diniwit. Doon tayo magna night dive. Yan. Wow! Let's go! At least nakadali pa rin tayo. Yan, tingnan natin yung mga nahuli natin mga kaspero, kung pwede na to. Oh, alright. Kaya naka-jump din tayo, tsaka yung eto. Yan. Diamond, oo. Nakadali ako. Ito. Bukod kayo, nakita mo na hindi mo na. Oo, malaki yun. Nasa 10 din yun. After natin makapagpahinga ng ilang oras mga kaspero, night hunting na tayo, at ito nagpakita agad na lapu-lapu tsaka isang karatungan, ngunit hindi natin papanain yun. Medyo maliit pa yung lapu-lapu tsaka maliit rin yung karatungan, kaya hanap tayo ng ibang target mga kaspero. At ito nga, pagka-dive natin sa unahan, may nagpakita isang slick unicorn, a good size slick unicorn, kaya dalihin na natin to, baka dalihin pa ng iba. At ito yung first fish of the night natin, isang slick unicorn.
pagkasisid natin, ayan, isang danggit. Kaya hindi na natin pinana, tinusok naman natin ang shaft natin. Pagkasisid natin ulit, may nakita tayong buntot dito, isang malapad na buntot. Yun, tinignan ko dito sa likod na part, ay nakatalikod pa rin, kaya nakita ko naman yung katawan, pinana ko na. At isa pala itong unicorn fish, malaki rin ito mga kaspero. Ayun. At next seed natin, eto, lagi natin ginagawa ito mga kaspero. Yung ganitong isda dinadakot lang natin yan, ay yung sa buntot lang hinahawakan yan mga kaspero, kasi napakaamo pero napakasarap ng laman yan, puting puti mga kaspero. Maabot din ito ng higit 1 kilo, malaki na ito. At pagkasisid ko sa unahan, eto na naman yung nagpakita, isang lobster, good size lobster na sana ito, kaso lang nangihinayang ako, masyado pa siyang alanganin kunin, kaya hayaan na lang muna natin para lumaki, sana hindi makuha ng iba. At eto, pagkasisid natin sa unahan, mayroon isang nagpa-display yung isang samaran na bato. Ayun, tinusok natin, ngunit hindi tinamaan, kaya hinabol natin at pinana na natin para sure na makuha natin. At dito, pagkailaw ko, nagkakagulo. Ayan, napakaraming ito mga kaspero. Dito sa Boracay, kinukuha yan. At masarap din kasi itong gataan mga kaspero, kaya ibalot ng dahon ng gabi. Ayan, hindi ako dahon ng gabi. At ito, sisid ulit tayo. At ayan yung bumungad sa atin, isang timbungan o goatfish mga kaspero. Kaya pinana na natin at ayan, tinamaan sa mata, tago sa utak, kaya patay agad. Pagkailaw ko sa unahan, eto, isang talakitok, isang yellow spotted na talakitok mga kaspero. Good size na yan, hindi naman masyadong lumalaki itong talakitok na to, talagang ganito lang siya kalaki, kaya goods na to pang ulam. Pinilaw na pusit. Bali, lumipat tayo ng spot at ito agad yung bumungad sa atin, isang timbungan o goatfish. Huli na natin ito. Ayan. Habang nagpapahinga ako sa taas, tinawag ako ni Master X. Nakapana siya ng isang Maori Sea Perch o kanlay, at ayan, medyo tumagos siya sa bato, kaya pinana ulit natin para secured yung Maori Sea Perch natin. Malaki rin ito mga kaspero, 3.7 kilos, kaya ayan, napakalaki. Meron tayong isang Maori Sea Perch. Ito na yung last na isda natin at umuwi na rin tayo kasi pagod na rin. Mag-alas 11 na ng gabi. Nag-start tayo kanina around 2 or 3 p.m. Sabaw muna tayo mga kaspero. Linisan natin para pagdating sa bahay, diretso sabaw na. Paano pusit? Wala, kinain mo na yun eh. Kinain ko. Tulog ko eh. Tamis eh. Bagong huli. Dapat di na pinakalis
tayo mabulunan. Pag kumakalan, pag-higop mo, kasama yung galiskis. May tanglag yun bro. Wala. Walang tanglag yung kapitbahay. Maladaanan. Grabe yung tinig ko parang namagaw. Susang itlog. Sa akin itlog oh. Ginawa ang tangkalan. Taba. Taba yan. Huwag mong tapon. Ito. Ito tinapon. Ito oh. Wala na yan. Ha? Wala na. Sarap ito. Taba oh. May tayo nyo naman. Hindi yung taba ng unicorn yun, no? Nung nakaraan nung nadala ko. Taba? Taba, wala yung mga bituka niya, walang laman eh. Hindi lang, sarap kainin yun eh, ganun. Yung pag Tingnan ganun. ko kung Ayan mga kaspero, minadali na natin sa pagluto. Kasi tunggots na. Kalain mo naman yun, alas 2 kami umalis, ano, alas 11 na. Wala pa kaming kain. Kaya yung pusit ka na. kaya kumuha tayo ng samaral mga kaspero. Sinabawan natin. Natural lang na sabaw yan. Ayan o. Bro, sili bro. Yan, may sili. Para maipsan yung gutom. Yan, hihintay na natin yung kanin maluto. Pero malapit na rin. Yan, kain na tayo mga kaspero. Bro Ruel, kain. Yan, dalawa lang kami kakain ngayon. Wala kasi yung iba eh. Sarap. Sarap. Yung lasa ng samaral. Sarap. Isang higop nga dyan. Gumuguhit ah. Slow motion. Yan pa, marami pa mga kaspero.